Ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay nadarapa, minsan din ay luluha. Di ka na maninimdim, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay ko itong pagmamahal ko. May nagmamahal aakay sa iyo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan ko na. May higit pa ba sa isang inang kapagmahal na totoo? Lahat ng buhay ay naroon sa puso. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa
There's only you in my life, the only thing that's right, and my first love. You're every breath that I take, you're every step I make, and I want to share all my love with you. No one else will do. Your eyes, they tell me how much you care. Oh yeah, you will always be my endless love. The years you've never let me down. You turned my life around. The sweetest days I found with you. Through the years I've never been afraid. I've loved the life we've made, and I'm so glad I stayed right here with you through the years. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday po. Hello po, sabay! Ayan. Bubutungan mo po, adi pataas. Sige po. Okay, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ano nakasulat, ma'am? Well, Samsung Galaxy. Tapos, saan ko nakabutang na? Hindi po. It's a prank! Ma'am, it's a prank! Paano yan, ma'am? Paano yan, ma'am? It's a prank ang Samsung Galaxy. Okay lang. Okay lang. Ayan, ito na ma'am, ang Samsung Galaxy! Palakpakan! Hindi ko talaga inaasahan, talagang surprise. Sabi nila, magpasentro kami. Mga bis kami, pasentro kita. Tapos amodi pala. Talagang surprise talaga. Nakuha ko ninyo. Salamat. Sa mga nagpadala mo ka. Sa nagpadala, salamat. Salamat. So, hi, good morning sa inyong lahat. Isi kong diri adi ini-expect mo mamata. Akala mo magpadara ako sa nangon na Aldo. So, yan, gusto ko sanay ka-i-greet na happy birthday, more candle to comes. May God bless you. So, I wish ko sana permi ka ni mo mama, stay healthy and jolly mother. Mama, salamat sa ngamin sakripisyo na tinaumo ka ng mga ngamin. Kami ngamin na maigin mo. Isi na mo na kapantay pagpayaba mo ka ng mga ngamin. Pero this is not enough na ading surprise adi, pero gusto ko na maging memorable kanimo ding birthday mo. Dawa agko kita mga dakil na trials na nagaabot ka mga buhay-buhay pero never ika nagsuko. Dawa agko kamatian si Papa san panggadi ka para ka na mo. Dirian na mo isi na mo na dawa marayo kami ma para kanimo, pero sa heart na mo ikasanap ika pinaka-strong person na bisto na mo ngamin. Salamat sa paggabay ka na mo ngamin, naigin mo sa pagpadakil ka na mo na mga igin mo. Dawa agko kami mga problema
siyan sanay ka para mag-guide ka na mo. Ika sutaw na napaka-strong. Ida kami masasabi kanimo na dawa si Papa la ka para manda pero san panggadi ka diri ka sutaw na daling magsuko. So na super proud kami kanimo mama. Diri man na mo adi nasasabi kanimo in person ma pero payabay ka na mo super. Gusto ko ading surprise adi ma-feel mo dawad never ako nagsabi kanimo in person. Isi mo na yun mama na love ka na mo sabi ko. So diri ko na pagparaubanan na surprise adi. Gusto ko sana ma-feel mo kung gauni ka na magkapayaba. I love you mama. Happy birthday. Sana magustuhan mo ding surprise adi. I love you. Lastly di ay mama pasensya na ka ngamin na mga kasalanan na mga igin mo. Diri man kami naging kanimo mga igin mo pero sadi panggad kami para kaninyo. Payabaan na mo pa mo sabiyo ni Papa lalo na mangod ko. I love you kaninyo ngamin. Tapos nagpapasalamat kami kay dawa ako na kami makakuro kanyang pamilya san panggadi ka nagaguide ka na mo dawa ba man support sa mani pero ang support mo to virtual talaga da kami masasabi super napaka supportive mother mo ka na mga ngamin. Di man na din na mo nasabi ka mo in person na kaming mga igin mo ta. Syempre, halos kami ngamin mararayo na kaninyo ni Papa pero dawa ko kami mga kaanuhan na mga problema san panggad ka mo ka na mo. I love you mama. Happy birthday. Soon pag uli ko makaiba mo aapo mo. I love you mama. Happy birthday. Love, Sai. So, yun. Hi po sa lahat. Nagpapasalamat lang po ako sa Harana sa nag-surprise kay Mama. So, yun. Super napaka ng service nyo. Super like talaga. So, yun. Maraming salamat Harana sa pag-surprise kay Mama. Napaka-successful talaga. So, yun. Salamat din at napaka-update mo. Wala talaga akong masasabi. The best Harana. So, like and subscribe na mga people. So, yun. By the way, thank you po pala sa mga kapatid ko, sa lahat ng mga titas, aunties, and lolas sa nabigay ng mga message kay Mama. Maraming salamat po sa inyo. Wala po akong sawang magpapasalamat sa inyo at dahil sa inyo, naging successful itong surprise natin para sa mama ko. So, yun. Mama, again and again, happy birthday. I love you. More birthday to comes. God bless. I love you. I love you all. See you soon. Ilang months na lang uwi na ako. So, yun. Love you all.